Starbucks. Alam mo, yung nalulungkot din kami syempre kasi hindi naman kami yes, diba? So, Saan tayo maghahapon sige, na? magulang ka talaga. Ikaw, anong gusto mo? Ano yun, parang yung realizations. Ano gusto mo? Kahit gano'n natin yung visa. Kanin. Toys, ano? Marami pa rin talaga Ano gusto mo, mami? wala na pa kayo sa mga kahit po ito. Saan may ato? O, dito sa Enchanted. Tumandaan na lahat ng anak nila pero wala tayong magagawa. Anong gusto mo? Ganyan, please, no? Kung hindi nyo kayang maging tama, huwag nyo Naka-traffic to. Sabado ngayon. Oo nga. Di ba naman tayong friends? Doon sa Mount Plaza, di ba may kainan doon? At saka ano, and then hindi Ha? na mo, kahit nahihirapan ka taga pa rin, hindi lang mo eh. Totoo. Eto, DJ siya. Pag nagkabuntis mo, lalaki mo, tapos hindi mo kaya, ano, Hirap din po. ang hirap, di ba? Pero kung iisipin mo, okay, given na na-accident. Kahit man lang yung buhay na pinuha, ang kanina. Yes, kasi ano mo yun eh, dugo mo yan. Oo. Sa'yo nanggaling talaga yun. Yes, hindi mo kailangan pag-asa. Makiusap ka. Oo. Diba? Sabi, kuya mother, talagang panindigan mo yan. Kasi ikaw naman ang, alam mo yun, nilabas mo yan lahat, tinutok mo. Tumilig ang mata mo. Kaya nga, di ba? Naglaway ka ba siya? Attention na. Ayaw ka na ano? Pero sige mga kabrigada, babasahin pa natin ulit sa inyong mga pasagutan. At sa ating pong pagbabalik, malalaman naman natin sino kaya ang ating winner ng 100,000 pesos. Dito pa rin yan sa ating programa, Chai Max Hot Spots. After a long day of travels, finally, kailang lights din, walang distractions, simple moment, mga simpleng tawa at lamig, na kailang nakakaalam, nagsabay kay Pano, mas malalim, nagsuot, hanggang ang kiso, try to escape, so may detalye, she said, try Max, dapat sa bahay. Mahalagang kailangan ang John Max Boss Brand ay hindi hindi dapat gamitin ng gamot sa mga sakit. Mawala, ising, alis, sa oras, tapos biglang sumakit ang aray, sa mahabang oras, sunod-sunod na deadlines, kaya sakit nito, hindi maiiwasan. Aray, may pamilya, responsibilidad pa, kaya ang sakit ng katawan. Army Navy, gusto mo? Masukaling yata gusto mo yan. May mga araw na pagod, may katahimikan, at sandali muntik na lumitaw. Pero kahit ganoon, sa loob ng bawat araw, may lugar na sigurado. Yakap mo, Paihina. Pinapaihi kita kanina bago umalis. Drive Max Coffee, Hindi ka umihi. No? at lamang kasama. Doon sa ano, Mount Plaza, malapit na tayo. And I am a fighter. Lumalaban para sa mga pangarap. Imang plaza mo pa. Ang layo. Eh, mami, wala nang ano dito. Palaban bilang isang Yung, sige, pag may gasoline station, pagbaba natin ng ano, ng Skyway. Sige, sige. Haba ng Skyway. Alabang na kasi.